Nasusulat. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa kanyang bibig. Alam mo, sa akin ay kaya kong ibigay ang kapangyarihan at kadakilaan ng kahariang ito. Sabihin mo lamang at ibibigay ko ang buwan ng ibigin mo. Sabihin mo ako, ako yung sasambahin at paglilingkuran. Nasusulat. Tanging ang Panginoon Diyos lamang ang iyong sasambahin. Siya lamang ang iyong paglilingkuran. Mapumpay! Sumama ka sa akin! Halika! Halika, Jesus! Halika, Jesus! Kung tunay kang anak ng Diyos, ay magpatulog ka nasa mataas na tao nito. Alam kong hindi ka bababaya ng iyong ama sa kanyang mga anghel. Alalayan ka nila at hindi ka nila hayang matisod sa mga pakto. Nasusulat. Huwag mong susubukin ang Panginoon mo Diyos. Lumayo ka, Satanas! Layuan mo ako, Satanas!